Okay na. Lagay ko nga dito. Sabi ko, ayun muna silent. Ay, nakakaya. Tapos magulo na ako. Magawa na ako ng natin para makakain na ulit. Yan ang painit ko na.
Nagtatahol na yung aso. Halika na, Lon.
Sino mag-chat-chat and may Green tea. Mamaya pa yun. sino mag-green tea? Nalubat ako. Ano nito? Ayan. Nalubat yung ano ko, cellphone ko. Isa. Ay, may tawag na si Madam. Tumawag. Narinig mo, Lon? Hindi ko naman kanina kung sino. Kanta-kanta. Lon, sinagot mo? Hindi. Alin? May tawag sina. Hindi tumawag sa akin. Ha? Tumawag sa akin. Tinanong niya bakit hindi ako nag-answer. Nandito Ito na. ba sabi mo lang naman. Basta sabi lang ni Tel Emma. Magkaroon ng ganito doon. Diyan ka muna, Yoyo. Antayin mo si ano. Hintayin mo si nanay mo para ma-present ka bago ka ipasok. Babalik ka na naman dyan.
Yan ang mga aswang. Sino ba yung aswang na? Si aswang na hamon. Si Amot yan. Si Mm. Si aswang na ano, Driver. driver. Ang ingay niyo. Ang ingay ni Yuyu. Sabi ko dito kanina yung maneho. Huwag mo masyadong idikit doon sa ano. Kulang na lang bundulin mo yung bahay ni Yuyo eh. Binunggo na nga eh. Para kung sa laulo din. Binunggo na nga kanina.
Huwag kayo mo kasi siya ma. Si ama na lang ano. Saka siya kung darating tatagin si Emma, magsasabi niya agad sa akin, buksan ng utusan. Hindi darating ng maaga. Ako, siguro ito kasi yung mata ko. Ito lang. Ano ba nag-edit ka? Nagaan ako. Nagkukunik sa kanila. Yung bumabawi ako. Bumabawi lang ako sa kanila. Yung mga nagawa. Hindi isa kasi sila ng ano. Natutulin. Ay, kami, ano, tama na sa akin pa. Ano, Ano po? uwal mo mo. Siya na lang niya. Ano, Ubus. di ba yung buong buko, di ba? Pag iniwan mo yung apat, iniwan ko yung itong isa. Ipinalit ko yung ina. Gusto ko yung parang gusto ko ito. Pinalit ko yung sa kanya isa. Di parang, Apat din. hmm, Hindi pa naman siya nabusog na pena. hindi kasi, Tapos siya halip. Hindi. hindi mo pasyente galit doon na. Kasi puno yun, ano, pag nagkakaroon ko yun. Yung tubigan na niya. May binili din siya kanina. Ano may binili niya kanina? Parang sa dukan. Parang ano, halip na maliit. Ang umaga. Hindi? Nakakarton pa rin ang ginagawa niya? Yung katawan niya. Oo, karton ang binibigay sa akin. Oo.
Magbibigit pa ako para sa kawibis na laman. So, ito yung buwibis. Magbibigit ako ng pang-wibis na laman. Diba? Okay na yun. Mainit ka dyan. Ha? Mainit. Hindi ko naman na yan. Bukas naman kayo sa nila. Ano kakain? Kakain. Kaya nga, hindi naman dumating yung pang medicine niya. Kaya. Ano nga ngayon, ha? Ha? Ano nga ngayon, ha? Oo. Kung hindi ko inano kanina, asan yung isang ganito? Kulang naman yung padala niyo. Kulang din. Wala yung pang ano niya, hindi sa taas yun. Yung iniinom niya pagtanghali. Yung sa umaga na iba na. Iba na naman. Bukas na kumapunta ng ano, pinarikir. Pinadala na kami ng mama. Ano yung inaba? Tilapia niya naman. May sira sa kilikili, may ano. Dapat naman talaga ganun. Si ina. Dapat talaga babayaran mo. Diba? Negosyo yun. Ano mo, sa magkakapatid, walang negosyo, walang magkakapatid sa negosyo. Sabi na ni nanay, biniro ko siya. Oo. Kasi parang hindi na ako maalas ba? Iba rin lang yung hinihingi. Eh, ang dami mo kasi. Matulog, magpahinga ka na. Ha? Ako nga, aalis na rin ako dito. Ha? Kung dito ka pa, dito ka rin pa ako. Kung dito ka, dito rin pa ako. Kasi pag doon ako sa taso kaya dyan, hindi, hanggat di ako naantok, naka-anti-telepono ako, di ba? At least doon, may pikit ko yung mata ko.
ba niya? Ano na? Ha? Nakita ba niya? Sino? Si Yoyo? Oo. Hindi sinabi. Bakit ka galing natin Oo. dito kasi? Ano na? Ano na? Matulog ka na? May magpahinga ka na? Ha?